Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa Louie TV! For today's video, ito ang naging ganap sa first ever Pangasinan Vloggers and Content Creators Year-End Party na apaka-solid, parang solid north! Dinaluhan nga ito ng mga kasamahan naming Vloggers and Content Creators sa iba't ibang panig ng Pangasinan. Inikot namin ng 5 municipalities. Nandiyan ang San Quintin, Natividad, San Nicolas, Tayug at Santa Maria. O diba, pasabog! Katabi ko nga sa motorcade ang napakakwelang si Miss Siw Siwit at iba pa naming kasamahan sa San Quintin Vlogging Community. Grabe, hindi ko din ina-expect yung mga taong nag-abang talaga at nakisaya sa amin. Apaka-solid nyo! Pagkatapos nga ng motorcade, nagkaroon ng counting programa na pinangunahan nila Honorable Councilor Farrely Lomahan, Honorable Councilor John Valiente, at ang pride ng Pangasinan ang nag-iisang pinakamasungit at tendera sa social media, Bernie Batin. Balang araw, kayo naman po ang makakatanggap ng isang parangal, ng isang pagpapala at ma-recognize po kayo hindi lamang po sa Pangasinan, kundi sa buong Pilipinas at maging sa amang panig ng mundo. Nagkaroon din ng intermission numbers o pack, push na push tayo ganyan vloggers at inkaradkad na might ni Baby Ligaya. Uy, ang itlog te! Eme! O diba, laban na laban ng first son. Isa din sa pinaka-highlight ang raffle prizes kung saan walang uuwing luhaan dahil lahat makakatanggap ng prize. O diba, perfect! Tulad nga ni Sir Nardong Biyahe na nakakuha ng grand prize, 32 inches Android TV, sana all! Grabe, hanggang ngayon sobrang saya pa rin ng pakiramdam mamit ang kasamahan naming vloggers sa iba't ibang parte ng Pangasinan na apaka-solid. Gusto ko din magpasalamat sa aming mga sponsors na pinangunahan ni Consi Farrely Lomahan, Consi John Valiente, El Soriano Cafe Tayug, Yuan's Food House, The Hungry Bar Tayug, Snow Cream San Quintin at ang Solid North Party List na hindi pa lang nag-uumpisa pero ang dami nang napatunayan sa pagtulong. Tatak Norte, Taga Norte, tanggilikin natin ang sariling atin dahil pag sinabing Solid North Party List tayo, Gunners! Mga kalakwatsa, sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. I-add or i-follow nyo ako sa aking Facebook account para magkasama-sama pa tayo sa susunod na vlog.